Hello guys! So for today's episode, pag-uusapan natin ang Faqs or frequently asked questions para dun sa mga ikakasal ngayong COVID-19 or yung mga naabutan ng pandemic na ito. So ito yung mga ano nga ba yung dapat kong gawin ngayong nakaplano kami magpakasal this 2020. Itutuloy ko pa ba to for this year ngayong sobrang dami ng mga bawal, may mga churches na ganito lang or limited lang yung dapat na number of guests. Sobrang laki din ng family ko. May mga immediate members of the family ako talaga coming from different places na talagang gustong maka-attend ng weddings ko. What to do? So may mga tanong din na ano lang ba talaga yung limit na ina-allow ng government and ina-allow din ng mga churches or kahit anong church po ito, pero syempre iba't iba din ng religion, so iba't iba din po ng kumbaga policies din yan in cooperation with the government din po. So syempre ginagawa rin naman to ng mga churches bilang pagsunod din po nila or syempre pakikiisa sa gobyerno. So lahat po ng ito ay susubukan nating sagutin for today's episode. This is gonna be very short, but sana po makatulong. So ilan nga ba talaga ang pwedeng maging bisita lamang po ngayong 2020 pag po tinuloy nyo ang inyong kasal? So may mga sources po or lumalabas din na mga policies ngayon po nga. Syempre po, na-lift na yung ECQ. So, ngayon, we're facing GCQ already. So, hindi din po alam or hindi ko din alam din personally po kung kailan bubuti. No? But as of now, as of today, may mga nilabas din na policies and guidelines. Yung mga churches na, iba po, may mga Catholic churches na din in Manila nang inaalaw lang po nila ay yung bride and groom, of course, yung parents or yung pinaka-immediate family members lamang po ng dalawang partido at isang pares ng ninong at ninang. So, pwede po or allowed po ang immediate. So, siguro yung talagang pinakamalapit na kapatid, ganyan po, doon sa kinasal. So, ito lang po yung for now na inilabas po nila pagdating sa mga church weddings. But yes, they are still allowing church weddings since nilift na po yung e-secure enhanced community quarantine. Pero meron pa rin po syempre yung mga nagtatanong, ilan po ba yung maximum or gaano nga ba ka-immediate yung immediate family members. So I understand po, merong mga immediate family members talaga na gagaling pa sa malayo or gustong umuwi to attend a very special gathering for your family. So, yun pa lang po ang nilalabas ng mga simbahang katoliko po sa ngayon. Tapos sa mga ibang religions naman po, so far hindi pa din po gaanon pinapayagan yung mga mass gatherings. Yung talagang misa lamang po ito ha. So, parang consider din po kasi na almost the same ang misa or regular mass sa mga seremonya po ng kasal. So, sa ngayon po, may mga talagang hindi pa rin po pumapayag at all na i-allow yung mga social gatherings o kahit anong kasal. Pero so far po, yun pa lamang po ang lumalabas sa ngayon. So, isang pares ng ninong at ninang at immediate family members. So, paano naman kami na-risked kami once nung sa ECQ? So, dapat ba tumuloy pa kami ngayong 2020? If kaya nyo po na i-downsize yung mga bisita nyo dun sa requirement na pinatutupad po sa ngayon, at you're willing to, of course, risk pa din kasi meron pa rin pong risk yan kahit konti, kahit marami, medyo, more than 5 yung bisita mo, may risk pa din po ang gatherings. We have to face that fact. Kasi sabi nga po ng presidente, I may not be able to go to president but COVID-19 is here to stay. So,
Most likely po yan, kahit na konti or marami ang inyong bisita, may risk pa din po yan. So, if you can downsize your guests, pwede po kayong tumuloy. Most of my personal clients then, kahit medyo malayo pa yung kasal nila, they personally get to rebook na din. Especially those couples then coming from abroad. Some of the wedding planners and wedding coordinators are actually advising them to move next year if they cannot downsize the guests. Okay? If talagang, ma'am, I just can't if talagang 100 guests, 150 guests, yun na talaga yung pinakaibababa nun. Wala na talagang isasagad pa ng babayon. Some of the wedding coordinators, hindi ko po ito nilalahat or disclaimer lang din, I do not stand in behalf of all the suppliers, but may mga nag-a-advise na rin po na mag-move next year if talaga ang gusto nyo pong guest is 200 and above. Kasi some of the suppliers po ay syempre iniisip din po nila na talagang mukhang magiging hindi posible for this year yung ganong kalaking celebration. But of course, most of the suppliers right now are very positive and thinking optimistically about the situation na magkakaroon na ng vaccine, magkakaroon na ng of course, gamot sa COVID-19. But up until now po, nawala pa. And of course, most of the suppliers tao lang din po at sumusunod lang din po sa government natin. If you cannot downsize the guests po, or medyo liitan lang po natin or gawin nating intimate muna yung wedding natin, maipapayo ko din po personally na mag-move na po tayo next year kasi baka talagang hindi po ito maging posible this year. Kailan po yung masasuggest namin na date? Ayan. Para talagang matuloy na po itong hinihintay naming kasalan or wedding of the century ng aming pamilya. Okay, I would advise, for me personal, this is a personal advice for everyone. If you belong to the couples po na OFWs or yung mga nasa abroad and you're considering this year, tapos 2 weeks lang yung vacation, the max or at most, meron pa rin kasing quarantine protocols, if I'm not mistaken po. So, I suggest move it next year. If foreign blood din, ganun din po ang case. May 2 weeks. Merong 2 weeks na quarantine. Ganun din po. I suggest next year. Kung frontliners pareho, ayan. Kung mga doktor po, doctor, nurse, or any frontliner po kayo, this COVID-19, lack of preparations po yan. So, hindi po nyo kakayaning mag-prepare ngayon kasi po the battle is on. Okay? This is a war na nilalabanan po ninyo and napakahirap to prepare para po sa sarili nyong kasal, lalo na kung may inaalala po kayong sambayanan. Okay? Paano naman po kaming mga normal na tao lamang? Okay? Yung mga homeliners. Para dun sa mga normal na tao lamang na gusto talagang ituloy yung wedding nila and medyo sukol lang po or yung tinatawag natin na medyo malapit na yung wedding. Kung kaya pa po at talagang pwedeng i-downsize, ulitin ko lang po ito, sige po ituloy nyo. But if talagang hindi kaya, homeliners, maraming time to prepare. Pwede naman po earliest next year, second quarter ng taon, pwede po yan. Agad-agad. Yun po. So that's what I can suggest na time frame.
But I know most of you are really dying of love and so much in love with each other. If gusto po nating magpa-civil wedding or very simple church wedding, pwede pa rin po. Okay lang po ituloy natin yan this year. So, paano naman yung mga suppliers na nabook na? Ayan. Yung mga nagsisingil lang penalty. Ayan. So, naiintindihan ko din po na may mga suppliers po na syempre, mga nagka-cancel, may penalty kasi may mga cancellation clauses po yan. So, yun po ang importansya ng pagbabasa ng kontrata. Acts of God, fortuitous events, ano po ba yung mga clauses dyan? Kasi katulad po ng mga ganitong events, may kanya-kanya pong contracts ang mga supplier. So, kung may penalties po yan, na kailangan incur, kung talagang ika-cancel, at kung move naman, at talagang naiintindihan naman ng mga suppliers, better. But, of course, you can talk to them. Kung hindi naman po cancel, talagang move lang. At kung makancel man po, dahil talagang itutuloy at very limited lang din po talaga yung resources natin ngayon, mapag-uusapan po ang lahat ng bagay. So, talk to your supplier kasi yun po ang pinakamagandang gawin. Wag po tayo mag-rant sa Facebook na nagpe-penalty pa si ganito or si ganyan. Ayan, so, better talk to them and basahin nyo po yung mga pinirmahan nyo sa contract. Okay? Mga clauses po doon. For sure, meron po yun. Ha? My final advice for all of you is to think ahead po. Consult with your suppliers. Abangan nyo po yung balita kasi ano lang po yan weather lang. Kumbaga, pabago-bago rin po kasi lahat po tayo bago dito sa battle na ito. So, we're all fighting against it. So, wait for the current events. Wait dun sa mga announcement ng churches. Kasi po, merong mga national, syempre, announcements po. And meron din po mga local churches na nag-a-announce din po ng sarili nilang regulations. So, if kaya naman pong abangan muna yon pansamantala, pwede rin po. Abangan nyo po muna yon. And if, of course, you can rebook naman or kayang maghintay, mas magiging safe. Makakapunta lahat, everybody happy, pwede mag-resched, okay, go. Yung mga talagang hindi makapaghintay, yung talagang sobrang in love, yung talagang I really wanna tie the knot this 2020. I, of course, wanted to advise din sa inyo na tuloy niyo po. Ayan, because ang pinakamahalaga naman po na parte ng kahit anong kasal ay kayong dalawa pong taong nagmamahalan. At isang witness lamang po ang kailangan nyo, ang nakatataas. So, 3 lamang po kayo. Ayan, so hindi po kayo exceed sa 25 and your love will be the same. Okay? And wedding po is just the beginning of your journey together. So, malay niyo po, magkaroon naman kayo din ng chance and opportunity in another lifetime. Wag naman another lifetime. Okay, another year or the next 5 years to renew your vows with the witnesses of all the people that you love. So, if it's possible, do it. So, yan yung mga frequently asked questions natin or yung mga mostly talagang confused yung mga couples natin ngayong pandemic. At kung meron naman po ako nasabi na taliwas dun sa protocols na binibigay ng government, or kung meron man po ako na medyo nagkamali sa part ng mga advices ko po or yung mga ito lang po kasi yung mga recent guidelines din na binibigay din po ng government. So, para sa mga hindi lang din po nakakaalam, reiteration lang din po itong ginawa ko. So, yun po. And thank you for watching. Please don't forget to subscribe and like our video. And please leave a comment below kung ano yung mga thoughts nyo. Especially yung mga couples po na nagpe-prepare and na-postpone po yung wedding this 2020. So, yun, I'm with you. I'll be praying with you po dun sa mga couples natin.
na na-postpone, talagang medyo hindi natuloy at talagang medyo hindi matuloy-tuloy ang inaabangang wedding of the century. Okay? So, yun lamang po. Kung meron po kayong suggestion na topics po for our next episode, you can comment below. Please like and subscribe to our YouTube channel, and please click that notification bell below para po ma-update kayo sa mga next videos and uploads natin. So this has been Jen for the Wedding Guide PH, your guide in making your dream event possible.